Magandang araw po sa inyo at sa ating butihing narrator. Itong ikukwento ko sa inyo ay ang karanasan namin noong ako ay isang dalaga pa lamang. Nakatira po kami noon malapit sa isang bukid. 10 kaming magkakapatid at nung time na yon ay 2 na lang kami ang naiwan sa bahay kasama si nanay at tatay. Yung ilang kapatid ko naman ay mayroon ng sariling mga pamilya at yung iba ay nagtatrabaho sa malalayong lugar. Ako po yung bunso at nung time na to, nasa edad ako na 14. Yung ate ko naman na kasama namin sa bahay na ito ay 25 anyos. Sina nanay at tatay naman ay matanda na rin nung time na yon. Isang madaling araw ay ginising ako ni ate at pupunta kami noon sa bayan para mamili ng mga sangkap na gagamitin para sa pagluto ng mga kakanin. Ibebenta namin ang mga ito sa pagsapit ng hapon. Tuwing Sabado at Linggo, ganito yung ginagawa namin. Si ate naman nung time na to ay bigla ang huminto sa pagtatrabaho. Agad akong nanghilamos noon at hinanda ang mga bayong na lalagyan ng mga bibilhin namin sa bayan. Sina nanay at tatay naman ay gising na rin noong madaling araw na iyon. Yung bayan mula sa amin ay talagang malayo. Sa tansya ko, nasa mahigit 1 kilometro at noon ay nilalakad lang namin iyon nang dahil wala pang masyadong bumabiyahing tricycle. Halos tuwing Sabado at Linggo ay ganito yung ginagawa namin. Nung time na to, mahigit 1 buwan na rin ang nakakalipas magmula nung huminto si ate sa pagtatrabaho. Kaya ilang beses na rin kaming pumunta sa bayan ng madaling araw. At wala naman kaming karanasan pagdating sa mga kababalagan. Habang naglalakad ay tinanong ko si ate kung bakit siya huminto sa pagtatrabaho. At sagot niya, gusto daw muna niyang magpahinga nang dahil hindi lahat ng oras ay masaya ang magkunwaring masaya. At inisip ko noong sandaling iyon na mayroon itong problema. Ito kasing ate kong ito ay talagang magaling magtago ng problema. Hindi niya ito sinasabi sa amin kahit anong mangyari. Pero makikita mo ito sa kanyang kinikilos. Hindi nagtagal ay nakita ko na mayroon kaming makakasalubong. Parang nagmamadali ang aling iyon at palingon-lingon pa sa kanyang likuran. At noong malapit na ito sa amin ay napahinto ito at tumingin pa kay ate mula ulo hanggang paa. At agad namang nagpatuloy sa paglalakad. Tumawa pa nga kami noong sandaling iyon kasi nabigla kami. Maya-maya lang, noong sa tingin ko na medyo malayo na kami sa ali, ay lumingon ako kasi natawa talaga ako sa ginawa niya. Subalit laking gulat ko na sumusunod pala ito sa amin. Pero medyo malayo nga lang ang agwat niya mula sa amin. Sabi ko naman kay ate, dalian namin kasi sumusunod yung ali. Baka baliw iyon at mayroon siyang gagawin na hindi maganda. May isang pagkakataon kasi na binatawa ko ng baliw sa bayan namin at natamaan talaga ako noon. Kaya medyo may trauma ako pagdating sa mga baliw. Lumingon si ate sa likuran. Subalit, nagsabi ito na wala naman daw. Ako naman ay agad akong napalingon at totoongang wala nang ali. Pero sigurado ako na ilang segundo pa lang ang nakakalipas magmula nung nakita ko itong sumusunod sa amin. Tumingin-tingin din kami sa paligid, subalit hindi namin siya makita.
at inisip na lang namin na baka pumasok ito sa talahiban. Iyon din ang unang pagkakataon na nakita namin ang ali. At sabi ni ate, baka dayo lamang iyon. Sumapit ang gabi, bandang alas 8, ay hindi ako makatulog nang dahil sa ingay na nanggagaling sa labas ng bahay. Parang kaluskos. Sa aking pagtataka, ay tumungo ako sa kwarto ni ate. At nalaman ko na doon nga nanggagaling ang kaluskos sa labas ng kanyang bintana. At sa pagpasok ko naman sa kanyang kwarto, ay agad namang nawala ang kaluskos. At nang gisingin ko si ate, ay ganun na lamang ang kanyang pagtataka kung ano ang kailangan ko. Sinabihan ko pa ito na maghintay. Baka maulit pa yung narinig kong kaluskos sa labas ng kanyang bintana. Pero lumipas lang ang mahigit 10 minuto ay hindi na naulit iyon. Parang pinaglaruan ako noong gabing iyon. At wala nang ibang pumapasok sa isip ko kundi yung ali na nakasalubong namin sa madaling araw na iyon. Hindi ko rin maipaliwanag kung bakit siya ang nasa isip ko noong gabing iyon. Basta may kutob lang akong kakaiba sa kanya. Bumalik ako sa aking kwarto at agad na humiga. Pero nahirapan akong bumalik sa aking pagtulog nang dahil sa masamang kutob na ito. Maya-maya lang ay narinig ko ulit ang kaluskos na iyon. Ako naman ay dali-dali akong bumangon para silipin ang labas ng bintana. Magkatabi lang din kasi ang kwarto namin ni ate. Kaya nadidinig ko ang anumang ingay. Dahan-dahan kong binuksan ang bintana at tamang-tama na yung ilaw sa labas ng bahay ay umaabot pa doon. Kaya makikita ko kung anumang nandoon sa labas ng bintana. At nung nabuksan ko na ito, ay hindi ako makapaniwala sa aking nakita. Isang malaking pusa. Nagkatitigan pa kami ng ilang segundo at parang tatalon ito sa akin. Sa takot ko, ay agad akong sumigaw ng napakalakas. Narinig din naman ako ni nanay at tatay. Subalit narinig ko rin si ate na sumigaw at dali-daling pumasok sa loob ng kwarto ko. Nang tignan ulit namin ang labas ng bintana, ay hindi ko na makita ang malaking pusa na iyon. Kinuwento ko ang tungkol dito. At nang tanungin naman namin si ate kung bakit siya sumigaw, sabi niya na naginip daw ito ng masama na mayroong pumasok sa loob ng kanyang kwarto. Sa maniwala kayo o hindi, yung nakita daw niyang pumasok sa kanyang kwarto ay ang ali na nakasalubong namin sa daan. Nagsabi daw ito na kukunin niya ang anak ni ate. Kami naman ay nagtataka kung bakit ganun ang sinabi nung ali. Alam naman namin na panaginip lamang iyon. Pero nagtataka talaga kami. At hindi nagtagal ay inamin din ni ate na buntis daw ito. At sabi naman ni nanay, tama ang kanyang hinala na kaya huminto ito sa pagtatrabaho nang dahil buntis ito. Pero nung time na to ay hindi pa masyadong halata. At magmula nung dumating si ate, nakakarinig daw si nanay na parang may kumakaluskos. Nawawala at agad namang bumabalik pagkalipas ng ilang minuto. Pero nung una, inisip niya na baka isang daga lamang ang may gawa noon. Makalipas ang ilang buwan, ay naging kampante kami kasi hindi na nasundan ang karanasang ito. Wala na rin kaming naririnig na kaluskos tuwing gabi. Subalit dumating yung kabuwanan ni ate
at dito ulit kami binulabog. Isang hapon, tamang-tama din na dumating si kuya. Ito yung pangalawa sa aming magkakapatid at doon daw siya matutulog sa bahay. Pagpatak ng alas 9 ay pumasok na kami sa mga kwarto namin dahil kakatapos lang mag-inuman ni kuya at tatay. Hindi naman sila lasing noong gabing iyon kasi hindi naman sila masyadong umiinom ng alak. Parang kaunting selebrasyon lang. Magkasama kami ni ate sa iisang kwarto. Si kuya naman ay nasa kabila. Ito yung kwarto na kung saan na naginip si ate ng masama. At magmula noon ay hindi na siya natulog doon. At gusto niya, kasama niya ako sa kanyang pagtulog. Alam kong mahimbing na ang tulog naming lahat noon nang nagising kami sa isang malakas na kalabog sa bubong ng bahay. Napakalakas noon na parang may bumagsak na malaking tao. Hindi kami magigising lahat noon kapag hindi ganun kalakas ang tunog. Si nanay at tatay naman ay agad-agad na pumasok sa kwarto ni ate kasi alam nila kung ano yung nasa bubong. At si ate ang kanyang punterya. Si kuya naman ay nagtataka kung bakit kami natataranta noong sandaling iyon kasi hindi niya alam ang tungkol sa karanasan namin. Itong dalawang kapitbahay naman namin na mangingisda ay napadaan sa bahay at narinig namin yung isa na nagsabing, "Malaking ibon, malaking ibon, walang hiya, takbo." Nagmumura po siya noong sandaling iyon. Pinalitan ko lang ng walang hiya. At agad naman kaming nakarinig ng malakas na pagaspas na nanggagaling sa bubong ng bahay. Dinig na dinig naming lahat. Nakita namin si kuya na kinilabutan, natataranta at namumutla. Hindi na sila natulog ni tatay nung gabing ito. Lahat ng patalim ay kinuha nila sa kusina at dinala sa kwarto ni ate. Pangontra din daw ito. Kinaumagahan ay pumunta sa bahay itong isang mangingisda, yung sinasabi kong nagmura. Sabi niya, malaking ibon daw yung nakita niya sa bubong ng bahay namin noong gabing iyon. Nakabuka yung mga pakpak na mas mahaba pa daw kesa sa pangkaraniwan at medyo namumula daw ang kanyang mga mata. Kaya daw siya natakot at nagduda. Kung hindi mo daw titignan na mabuti ay talagang hindi mo siya makikita nang dahil sobrang itim daw ng kulay. Fast forward po tayo. Pagkatapos manganak ni ate ay pinatawag talaga ni tatay ang ama ng pamangkin ko. Kasi hindi pala sila magkaayos ni ate nung time na to. Nagdesisyon ng mga ito na doon na muna manirahan sa bahay ng lalaki kasi delikado doon sa amin, lalo pa at mayroon silang sanggol. At pagkatapos noon ay wala na rin kaming ibang karanasan. Lumaki naman na maayos ang pamangkin ko at yung karanasang ito ay hinding-hindi namin makakalimutan. Isa lang talaga ang pumapasok sa isip namin. Ang ale. Hanggang dito na lang po ang kwento.